Hello mga people, mga human being tips and tricks na karon! Anong dapat gawin dito sa buhok ni ma'am? Ayan, oh, makita ninyo, no? Palagi nag-DIY itong mga customer. First time to ni ma'am dito. At ngayon, oh, sa tingin ninyo, di ba? Lahat-lahat ng mga customer nandito is marami na talagang puting buhok. Ang gusto nila, covering white hair. Hindi na nauso ang covering white hair. So, kulayan muna di pagkatapos i-riban ito ng straight therapy, yung milk rebanding. Ngayon, tapos akong nagtimbang ng kulay si L44 at 9-19 Igura Cool. Katapos ito, ang buhok ni ma'am is maraming puti. So, hindi ko na ginawa yung mga covering white hair sa buhok. Ako na napauso yan. Ngayon, tapos ako nagtimbang sa kulay L00 at saka 99-19. Ito namang developer natin na 12% para kumintab yung buhok, hindi going darker. Kasi para maganda tingnan, para silang nag-highlights. Mas maganda ang buhok pag ganun ang gawin kaysa covering white hair, depende sa customer. Noon, ang ginawa ko is nag-apply ng color sa buhok ni ma'am. Ayan, hindi ako nag-covering white hair, so hindi ko inaabot dito sa iyang scalp. Pag covering white hair, iba-iba kasi ang procedure sa mag-apply ng kulay. Pag passion color, half inch. Pag covering white hair, doon ka sa scalp magsimula. Pero dito ka magsimula pag covering white hair. Pag hindi covering white, dito magsimula sa baba. Nilagyan ko ng gamot na straight therapy ang buhok ni ma'am. Bakit straight therapy yung buhok ang ginamit? Pag may straight therapy pa, yan ang dapat gamitin sa buhok, lalo na pag palagi nagkulay, katulad ni ma'am naka-DIY. Pero buhaghag yung buhok ni ma'am, hindi masyadong damage, pero may konting damage naman, pero hindi na masyado naman. Pero ayan, nilagyan to ng number 1 para hindi masira yung mga buhok. Hindi pwedeng number 2 kasi ang buhok ni ma'am is buhaghag, parang nag-wave-wave. So, ang tanong ni ma'am kung maayos ba yung buhok niya pagkatapos ito, tingnan natin kung ma-okay ba pag mahuman na. So, ito yung nilagyan ng straight therapy na rebanding, pero buhaghag pa rin ang buhok ni ma'am mo. Ngayon, ang gawin dito is plansahin ang buhok para mawala na yung buhaghag ang buhok ni ma'am. Ayan, oh. Tingnan niyo, di ba? Pag hila, di ba na straight na siya, no? Super straight na. Ayan, oh. Straight ang buhok ni ma'am. Ganon ang magplansa ng buhok. Kahit ano kakulot sa buhok, basta mag-Schwarzkopf ka, mawala yan. Lalo na si Bundastic, super kulot ang buhok mo. Mas straight talaga pag Bundastic yung ipagawa mo sa buhok. Pero depende, ha. Ito lang si milk rebanding. Ito pang to, yung mga colored na buhok, yung palagi nag-DIY, kahit anong ginawa sa buhok. Pakita ko sa inyo para walang dayaan yung mga trabaho ko, yung mga ginamit kong mga gamot para hindi siya daya at saka makita ninyo kung ano ba talaga ang ginawa. Hindi kay shortcut lang ang trabaho. Dapat makita lahat-lahat yung mga trabaho ko, pinakita ko. Yung mga buhok, hindi pare-pareho yan. Lahi ang iba-iba yung customer nandyan. Iba-iba rin ang resulta sa buhok, hindi pareho. Pero sa tingin niyo na straight siya, pero ayan, akala niyo pareho. Hindi siya pareho, lalo na sa personal. Iba talaga ang buhok sa personal. Mag-reband, dapat ilagay dito sa steamer. Number 1 is si Bonacure. Dapat naka-Bonacure bago isalang dito sa ating steamer. Ngayon, ayan, may kulay na siya, naka-blue na, cooling siya, malapit na siyang matapos. Basta magkulay na siya ng blue is malapit na siyang matapos, may sarili siyang timer. First time ni ma'am nandito sa akin, ang ginawa ko ngayon ay kinukulayan. Pagkatapos nag-reband ako ng straight therapy, ganito na kalambot ang buhok ni ma'am. Tingnan ninyo. Ayan, oh, di ba? Super lambot. Ayan ang Schwarzkopf product. Si straight therapy, super ang lambot ng buhok. Kahit aanin mo pa, oh, hindi siya masira. Ganyan ang buhok. Yan, ganyan. Yeah. First time ni ma'am, anong masabi mo ma'am sa first time mo nagpariban dito? Very much happy. Very much happy daw. Super ganda. Lalo akong gumaganda. Lalong gumaganda si ma'am. Ganon. Sa lahat na nanonood sa aking YouTube channel, Miss Human Being, don't forget to subscribe. Miss Human Being, subscribe, like, comment below, and thank you for watching. Bye!